Ito po yung mga kakailanganin nating ingredients: lara, sayote, carrots, sibuyas, bawang at itlog. Ngayon po, salang na tayo. So, lagay natin yung langis. Painitin muna natin. Then, una natin ilalagay yung ating bawang. Sunod po natin yung sibuyas. Haluin lang po natin siya. Isunod na po natin yung carrots. Dahil medyo matigas siya, so kailangan medyo lumambot agad siya. So, igisa lang natin po sila together. Sunod na po natin yung sayote. At ang lara. Ayan. Halu-haluin lang po natin. Igisa natin mabuti para maluto yung ating mga ingredients. At lagyan natin siya ng salt and pepper. Huwag niyo pong kakadamihan yung salt, baka medyo umalat. At yan, meron na po tayong ready na itlog na scramble natin. And then, after po mapalamig natin yung mga gulay natin, so isalin po natin siya dyan sa... Ngayon, lagyan po ulit natin siya ng langis, yung ating pan. At kapag mainit na, so lagyan na po natin ng isang half cup yan ng ating itlog na may gulay. Yan. Hantayin lang po natin siyang medyo maluto. Yan. Kapag medyo luto-luto na siya sa ilalim, so check din natin po. Pwede po natin siyang i-flip or i-roll po natin. Yan. I-roll po ulit. Pag po may nasira, hayaan lang natin siya kasi mamaya po maayos din naman natin. And then, iset aside lang natin siya. Then, maglagay ulit tayo ng langis. Then, yung may space, lagay po ulit natin or irurugtong natin yung ating itlog. Ayan. Spread po natin yung mga gulay. At kapag medyo naluluto na ulit siya, ayan, i-flip na po natin ulit. Or, i-roll. So, yan, medyo nasunog lang. Same po ulit yung ating gagawin. Yan, ganun lang po ulit. Lagyan po ulit natin ng itlog. Then, spread natin yung mga gulay. Ayan. At kapag naluluto na ulit siya, i-roll ulit natin siya hanggang sa maubos po natin yung itlog. Pwede na po natin siya mailipat sa chopping board at palamigin. At then, i-cut po natin yung dalawang dulo. At once na na-cut na po natin, pwede na po natin siyang hati-hatiin equally. And then, i-transfer na po natin sa ating plate. At yan na po yung ating finished product ng Korean egg roll. So, sana po ay nagustuhan nyo yung ating video for the Korean egg roll recipe. So, thank you!